Itong 4 na to nabili namin sa shop ni Lianne Francine sa Shopee. Yeah. Hey guys, it's me, Isabella, with my sister. Lianne. So for today's video, gagawa tayo ng crunchy Slime. Itong cute na maliit na white glue. Itong gold foil. Itong dalawang And then, foam beads is galing sa shop ni Lianne Francine sa Shopee. And guys, hindi po to sponsored. Binili lang po namin to. So, itong gold foil, itong cute, ang liit na talaga, ang cute niya, na white glue. Ito, freebie lang to. So, hindi muna natin gagamitin to. Tapos, itong white foam bead. Itong dalawa is hindi ko muna siya gagamitin. Next video ko siya gagamitin. So, set aside muna natin yan. Dahil gagawa tayo ng crunchy slime! So, i-open na natin yung maliit na glue. Liam. Dim. Ayan yung closer look. So, So, i-open na natin. tingin ko. Wow. And meron siyang plastic para secure na hindi siya matatapon. Oh. You happy? Aww. I'm so sad. So, after 2,000 years, na-open na namin. Ilang po yun sa loob. Whoop. So, ialagay na natin siya sa Ball. ball. Ano ball? Hindi ball. Ball. So, what do we do? Wow. Looks like milk. Especially ito yung lalagyan. Talagang mukhang milk. Milk. You start your milk. Mukha spaceship. Mukha space. Mukha spaceship. Mukha spaceship. Bien. Come on. So, that's enough. Okay, ayaw matapos. Whoop. Uh-oh. So, I guess I have to clean that later. Monday, mix it up. So, guys, kapag lagay pa. Mix it up. Oh, wow. Oh, no. Blue. So, guys, dapat kapag after nyo maglagay ng glue, lilinisin nyo yung mga drops. Kasi, kapag di nyo nalinis, tapos tinakpan nyo na siya, titigas yung glue, tapos may stuck siya sa ganyan. So, pag binuksan nyo siya, mahirap siyang buksan. Nangyari na sa akin. Kaya, after this video, lilinisan ko tong glue ko. Yeah. Mix it up. And tawag dyan? Mix. Agitate. Agitate. So, lalagyan tayo ng Mix it color. up. Orange. Ano orange? No, Maglalagay tayo ng red. No. it's not red, it's pink. Red. Careful. Nagalaw yung bowl. Wow, looks cool. Ano? Wow, so pink. Wow. Wow! The rainbow world. Wow. Amazing. So, lalagay pa ako kasi medyo baby pink pa siya. Baby pink. It's baby pink. Doop, doop. That's Yeah. enough. Come on. Be careful, Liam. Halos kapangalan ni Liam si Lianne. Pero iba siya ng pronunciation. Yay. Wow! Cute. May sparkle. Huh? Like, may sparkle. It's kanina's like sparkle. It looks like pink milk. They get chocolate. Now. Chocolate. White chocolate. Lalagay pa ako ng color. Like,
Cooler. No colors. Enough. Can you Enough. sing? Agitate. What's the? Come As a on. pink mommy. What? Pink mommy, ano yun? Kata. Tata. Agitate. Tata. Dress. Nalagyan tayo na activator. Pero Yan i-mix din daw si ko muna. Tata's dress. Wow, cute. Cute. Nalagyan tayo ng Activator. You have to be careful kasi baka mag-overactivate siya. Actually, yan ako na mix. After, pag nabuo Yep. na siya. It's not edible. Speaking of not edible, hindi po siya food or drink. It's a die. Stop, mommy. Stop. Ano sinasabi mo? Ang kulit mo yan. Madiyan, makadak. So, i-mix ko na siya with my hands cause ito is sobrang rubbery niya. Kaya pag ginaganon ko siya or kaya ni-mix ko siya, nagbe-bend na siya. So, i-use ko na lang yung hands ko. And that. Or gonna put this there. And Ang pag ganito ng itsura niya, ito, huwag na kayo mag-add ng activator. Kasi kailangan niyo na lang siya i-mix. today. Dito. Yan. Activate. So, now lalagyan na natin ng foam beads. Siguro tama na to, tapos kapag kulang pa siya, lalagyan ko na lang ulit. So guys, ito ginagawa ko. Fina-flat ko muna siya sa table at saka ko siya i-stretch. At sobrang nice niya, super stretchy at sa personal, ang ganda ng pagka-pink niya. Sobrang cool. So, ang hindi ko lang gusto dito is kasi yung mga foam beads ay nalalaglag. Pero okay lang. Cashew milkshake. The more you play, the more na magiging stretchy siya. Sobrang nice niya kasi sobrang satisfying lalo na may tunog. Ito, ulitin ko para marinig niyo ulit. And sobrang stretchy. So guys, that's the end of the video. I hope na nagustuhan
nagustuhan ninyo ang aking pink crunchy slime!